droga kadagiti agtutubo. Anya ti aramiden tapno mapasar den ti panagwaras ken panagusar iti maiparit a droga. Daket ti epekto ti droga kadagiti agtutubo. Anya ti aramiden tapno mapasar den ti panagwaras ken panagusar iti maiparit a droga. Wala namin ako dito panggap di droga. Masapol ikat kayo di kasla mga dati ang tutubo, masapol i-direct kayo suda di sports. At namapakante hanggang tambay lahat. Dito yung metapos, yung sa plataforma, nasuportahan tayo, dito yung proyekto, dito yung SK, dito yung tutubo. Tatana po, dito yung kabarangayan met, tuwata muyo, naguspusan, muyo lalako, natras na nga po na ibagay ng kapitan o dito yung pulis. Napasarteng amin dito yung illegal activities pang-getting drugs. Isa ka po nga imabaling ko aramiden kay organized act ko na ng parallel groups ako. Hanak lang ang palit kining di kapitan kada tanod. Noon yaman ni grupo ang tumutulong kanya kata musalit kay suda sa parallel group ng mambantay kaya kita naglako ng droga. Apa yan? Aso nunulod din ako no hindi naglako ng droga kay asidig may hindi nakatugaw. Hindi awan di mag-check and balance. Awan di ipulongin. So kung masapot, customer, trabaho ng pulis, trabaho ng barangay, kaya mahantay lang ibati ka niya na hindi ka trabaho. Masapot na the parallel organization. Yung example na rin ako, malaging yun parties na March Against Drugs, MED, na timbarayan ako ni Richard Gomez di election 8 years ago. Yung example ako, di parallel organization privado kontra droga. May miyat kalaing no ado nga grupo ang pinolong di barangay level nga kampanya kontra droga.